Ay, yang along. Mula na isang taob. Naka-shirt pala. Yun po, kapag-shirt ba ko? Isang sabi kita na ko. Yes! Swimming dive! Pastirapan. Nakataon na ko eh. Good down! Lagi! Kantihan ako. Sarap! Sarap maging ibo! Ako yung short, G. Atay mo kuya. Balik kayo! Atay mo ko. Hindi ka malikot dyan, no? Mali kuya. Sila di ka mag-shirt ngayon dala. Boxer na ako. Ah, boxer ang dala. Beer pa ni tubig dire, dili pa ni gantan. Tugnaw kayo natin. Ha? Luring. Ay, Pero maligo ko eh. Hindi ko pagansi. Pakansi. Brit ni. Ay, naanaman dahil video. Tamlinggong, gong, tamlinggong. Oh, awan ay gong gong. Magumurag di siya, Jess. Di ko pagansi. I wanna sing.
Kapay, kala ko na dito mahan. Patro. Hey! Iba kayo, Bibo! Agdan hangin bato. Puting bato. Sa oras, puting bato. Dahil mo to, puting bato ba sa oras? Matong pol sila sa ka. Hoy, wala pa tayo pamahaw! Kung may pamahaw? Kasi ulan na, ulan! Hoy, ato sa nina, nagamit, ulan na! Yeah! This is... Video na ay. Hoy! Hoy! Sa USA! Korea. USA! USA. Ano rin? Philippines na lang! Philippines! Kami adok luko na ng diri ko na. Uy, nabiksikan. USA! Uy, Puno ka bay. Hindi ko pa sabay. hindi ko ba mo? Sen, break niya, kuha niyo ba? Kuha niyo ba, huwag no? Gabaya po na ng briefay. Lahat man ang brief nimo kay nagum. Tataliksik nyo ay. Kadi mo sa akin. Ha? Wala na itong laway. Naroon dire. Para sa ako ah. Salom. Ulo, salom. Magkano oh. Diyan nagbubutok bato ikaw ah. Bubutok bato do. Sige daw, ano? Sakit, may ko ta. Ilo mo? Tamling. Gambling, isang gambling. Kabalo. Ay lang, pag-dive, ambak lang ba? Ambak. Ay, dito, makahay daw, nakaabot dito, duwag na nagkasipon, no? Dito, iba may mga alaon na. Dili mo nangaligo ka daw? May mga alas 3. Dili mo nangaligo ka daw? Ito, dito, makaugto sa alas 3. Alam mo ya? Ambak mo.
Dire ka, way okay kay, dire okay kay kapag humihina. Lakot na. Tara! Hoy! Tara, huwag ka mga hikay dito! Hikay pa dito, tama ng luto. Nalibang ko ha! Magkanda ko diba? Hoy! Ano lang? Mahurot rin. Bato man sa bato. Lubot bisi. Naku makilis, oy. Maligom ba pa to? Oh, maginis na. Maginis na. Tara na. Let's go. Uy, yung bola. Pili. Yes, bola. Nabasa ako, Mark. Thank you for sharing your love. Ay, ano talaga ko ba? Gusto lang. Ah, lingawa din kami doon. Ang bako.
Pero bigyan naman ng isa na. Relax. Ito pa maligo sa huwag ambak. Alam mo, hindi ako yung malayo lang lagi. Saka oras pa? Ala yun. Falls. Tara, kumain mo ba? Tugnaw. Ito, pools. Basig. Swimming pool. Pools. Ay, swimming pool na din. Pools. Mamay ka tanaw, pagsaka. Abang ka ma. Tay, tara na, tay. Tara na. Karoon na. Kaya... Mamahaw ta dito. Mamahaw ta. Wala pa. Ano ba? Apas ha? Apas ka? Ay, bugay. Timbat ko, buro. Ang hindot kung natay balak ni na maagwas ko. Ato malapit. Ang atong ideya yun. Dili yun. Dito kita mga tulog. Magkamping lang kami ka nito ta matulog pagka-ugma din ta kahapon. Ugma sa alas 2 kita muli. Abutan ni hapon. Kano sa? Magmotor ata. Tas daw. Di ba? Pagpadong to, di ba? Dito butang motor lantid. O gani, magmotor kita. Motor ta. Oo. Ito. Dahil ito basura yan to. Dito butang adlaw lantid. Hindi daw magmahaya na daw. Sunod. Bago ko di baka na kayo. Oy, dito tayo balik ka Chris. Para makapit-pit ka. Ano ba, Edgar? Ikaw dala tadi. Okay. Una. Yay! I love you. Kunakam na no? Yung kabalo pa lang kung na reaganan dito. Ito na, dito yung unagot pa. Balik ko yun. Yun yung layo na kaayo. Ligo ka anad mo, kan ba? Patong-patong mga bato. Climbers pa ko sa una lang grabe. Subay-subayan mo ang kuan eh. Subay-subayan mo ang sapa. Okay. Ano sila? Asa mo gaw? Ito sila. Amo. Ano mo?
Dili na. Video man na. Nasa